Check this out guys, no? Ngayon magja-jogging po kami. Nakaandam na po sapatos, no? Kasama natin ang aking amigo na si Wex. Ay siglabay-labay dagmangga Wex, no? Hanggang sa muli. Dito sa may Uraya Land, okay? Sige, south. Jogging po kami. Kagandang place here. Sige, south. Sa karada na ko guys, no, kay sakit kay kung tiil, no, kita jud kay akong tuhod. Sabi karon nagpahuway sa ko jogging, ipahuway na ako akong muscle kay dili lalim basig mabikugan pag live ani. So kita sa akong background, no, nga wapo kay mga kakahuyan diri sa may Uraya Land. Wag yung karo kong jogging. Grabe yung sakit. Grabe. Ang lupit. Grabe, oh. Babog yung kayo ang kuandere. Oh, nature. Yeah. Expect na ko mga guys, no. Expect na ko nga 20 pero bisag na bulog ay wag yung kaya. Tulunan ka mo. Pandaway. Ate. Vloggers. Sabi. Oh. Wala ko na ito mo yan. Kamak, wapo kayo mak. No.